Hello guys! So, first time ko po ngayong mag-vlog, kaya ang gagawin po natin ngayon is simple makeup tutorial. So, ang first natin gagawin is apply tayo ng foundation. Waterproof Sales Lady po ito. Shade Light Natural with 03. Yan, 03. Para naman magpantay. Yan. Blend lang natin. Next is concealer, shade 03 din. Ito. Natin is brown gel, waterproof din siya, Sales Lady, shade 02. Yan, ilalagay po natin. Konti lang yung lalagay natin. Naman yan, brush lang natin. Next, hit natin yung kilay natin. Concealer. Ito. Talaga lang tayo dito. Yan. Yan. Tapos ito. Foundation. Blush on in the shade 03. Yan, 03. Dito, lagay lang tayo dito. Yan. Yan. Yan, okay na yan. And yan lang natin. Pa-powder na tayo. Loose powder, Sales Lady din. Maglagay lang tayo dito ng konti. Dito. Tak-tak lang natin. Yan. Konti lang.
Yan. Oh. Sunod, eyeshadow. Maglagay tayo ng eyeshadow. Alam nyo guys, dalawa lang yung nilalagay ko sa under eye ko. Ito. Yan. Ito lang at saka ito. Ang simple lang. Kaya maglagay lang tayo yan. Is mag-contour tayo. Sunod is maglagay tayo ng eyeliner. Ito. Ayan. Tayo ng mascara. Mascara ko ay Sales Lady Curl. Ito. Wait lang guys. Agay. Kabila naman. Yan. Tayo. Yan. Yan, apply lang tayo ulit ng powder. Dito, lagay lang tayo sa nose. Last is lip tint. Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along. Even though it's been unspoken so long, I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough. So, yun lang. And, sana wag niyo pong akong kalimutan. Subscribe and para ma-notify kayo kapag may bago akong lalabas na video. So, like and comment. And, yun lang. Bye-bye!